Hello and welcome sa isa na namang DIY video. Sa previous video pinakita ko kung paano ako nagre-repack or nagre-regrease ng bottom bracket. For this video naman, ipapakita ko sa inyo kung paano ako ni-rebuild or pinalitan totally yung bearings ng bottom bracket ko. Matagal-tagal na rin sa akin tong Shimano SMBB52 and napansin ko na hindi na siya ganun ka-smooth and maingay pa rin siya kahit kakarepack ko pa lang, especially pag pinipiga sa unan. Kaya ayun, siguro panahon na talaga para magpalit ng bottom bracket. Pero dahil nga mahilig tayo mga likot at magbuting-ting, ni-research ko na lang kung paano ko papalitan yung bearings ito. So after doing some research, ang na-order kong bearings sa Shopee that time is itong 6805-2RS. Please note na hindi ito yung exact size ng bearing for SMBB52. Mas makapal to ng 1mm. Pero pwede na rin to kung ito na yung nabili nyo. Pero kung nagbabalak pa lang kayo, I highly suggest ang orderin nyo is yung 6805-RD para di na kayo ma-hassle tulad na nangyari sa akin. Medyo mas mahal lang siya kesa sa nabili ko pero mas okay na yun kesa naman mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Agoy, sakit. Pero don't worry, meron namang way para di na mangyari sa inyo to. Late ko na lang talaga nalaman kaya di ko na nagawa. Well anyway, let's start. Ang una natin kailangan gawin is sungkitin yung bearing sa ilalim ng shell. Kailangan natin ng flat screwdriver, martilyo para pukpukin palabas yung lumang bearings. Just make sure lang na sa bearings tumatama yung flat screwdriver para hindi mo magaskasan yung bottom bracket shell mo. Yung maangat na. Yung, hanggang. Yes. Okay, so natanggal na natin yung isang side. And itatabi muna natin to kasi magagamit natin to mamaya. Sa kabilang side naman, medyo mas mahirap to kasi hindi nakalabas yung bearing mismo. So kailangan mo talagang sungkitin at kailangan mahaba yung pasensya. Kasi mahirap talaga to tanggalin. Yan! Ayan. So next, kailangan natin ng thinner at ng lumang toothbrush para linisin yung shell para matanggal yung mga nanigas na grasa. Ngayon, pag malinis na siya, magre-reapply tayo ng grease and then ready na tayo para mag-install ng panibagong bearing. Next, kailangan natin pukpukin yung bagong bearings papasok ng bottom bracket shell. Kayo na bahala kung anong technique yung gagamitin nyo. Pwede nyo gayahin yung ginawa ko. Gumamit ako ng kahoy, tinry ko rin ng direkta, and ginamit ko rin yung lumang bearings. Pinatang ko sa panibagong bearing para ma-shoot siya. Just make sure na hindi nyo madadamage yung bagong bearings nyo. Okay na. Alright, so after natin ma-install yung bearings, kailangan natin ibalik yung dust cover or itong plastic cup na to. And ito na yung part na kailangan yung gawin para hindi kayo matulad sa nangyari sa akin. Kung mapapansin nyo, medyo mas nakaangat pa yung dust cover kumpara sa dati. Ang reason nito is dahil nga mas makapal yung bearings ng 1mm. So ang kailangan yung gawin is lihain itong parte ng dust cover para mabawasan siya ng 1mm and para ma-shoot ng ayos yung dust cover sa panibagong bearings. Okay, so down to our last step, kailangan natin install pabalik yung bottom bracket and yung cranks. So lagyan natin ng grease lahat ng threads. Same din sa cranks, lagyan nyo na rin ng grease bago nyo ibalik. At dito ko na na-realize na may mali sa ginawa ko.
Finally, natapos na rin ako at nakasurvive na naman ang bike ko sa isa namang butingting sessions. 3 months na rin halos yung nakalipas since nung sinut ko tong video na to. And so far, okay pa naman at di pa naman ako nagkaroon ng problema. Ito yung ilang videos ng ride ko as proof, just in case hindi ka naniniwala. Anyway, since may extra pa akong bearings, plano ko palitan ulit to kapag may narinig ulit akong maingay. Please leave a comment kung gusto nyo ulit gawan ko to ng video, or kung may mga iba pa kayong suggestions na kakalikutin natin sa next video, please comment down below. And that is it for this video. Thank you so much for watching, and please do not forget to subscribe, like, and share the video. Ride safe.